Hello mga idols, from Suzuki Big Bikes, itong ating napaka-pormang 2023 model GSX-R 1000R mga idol. MotoGP inspired super sports bike mga idol. Kaya talagang solid to, no? Kita naman po nyo yung kanyang pormahan at pagdating sa specs and features, racetrack ready na to. Yung kanyang color, metallic Triton blue mga idol. At syempre, with GSX-R iconic badge. At ito lamang ang merong 1000R o racing ready na kanilang model mga idol. Pagdating naman sa kanyang mga parts and specs, isa-isahin po nating lahat yan. Talagang solid to, no? At of course, itong ating bike na to, pagdating sa kanyang presyo, meron tong SRP 1,189,000 pesos. Yun mga idol, may bago po tayong release dito from Suzuki Big Bikes Pangasinan. Shoutout po na sa ating idol Sir Joel, yung manager po nila dito. Sir Ren, sa kanyang owner po natin Sir Ed from Dagupan. Ayan, first unit release po dito ng 2023 model GSX-R 1000R. So track ready na to, no? Grabe, napakagwapo ng mga idol. Napakaganda ng kanyang exhaust sound. At ito na nga mga idols, nire-ready na po ng ating technician, si Idol Charlie, no? Itong ating pinakabagong model 2023 GSX-R 1000R. Of course, dinouble check lahat yung kanyang mga tires, tama po ba yung kanyang hangin, at siyempre yung activation nito, no? At mamaya idols, papakita ko naman sa inyo yung kanyang full details ng kanyang specs. Wow, hanep mga idol. Ayan, bagong labas. First owner ng GSX-R 1000R. Yan po, 2023 model MotoGP Suzuki X-Star, ano? Grabe mga idol. Wow. Oh, di ba? First release po ito ng GSX-R 1000R. Dito po sa Pangasinan, Suzuki Big Bikes. Ayan, sa mga idol natin, yung mga nito natin, kung gusto nyo pong makakuha nito. Siyempre mga idols, papakita muna yung mga instruction how to operate itong ating napakagandang big bike na to, no? Oh, 10 level? Grabe. Track ready na to, no? So masusubukan sa yan, sa Speedway sa Angeles track day. Wow, grabe. Hanep GSX-R 1000R 2023 model. Yan po, first release dito po sa Pangasinan, Suzuki Big Bikes, and first owner din po dito. So talagang solid, Ayan po si Idol Charlie. Ayan. At mga idol, syempre hindi kumpleto yung ating vlog feature pag hindi po natin naibigay sa inyo ang kanyang kumpletong details. Especially sa kanyang presyo, ang SRP po nito ay 1,189,000 pesos. At pagdating naman sa kanyang specs and features, syempre dapat maibigay ko rin sa inyo yan, Kasi ito po talagang premium ang mga nakalagay na parts. Of course, ito pong ating GSX-R 1000R na to ay made in Japan. Kaya talagang super quality yan. Masasabi natin ito po ang pinaka-reliable at durable na talagang big bike na meron tayo sa Pilipinas. And mapapansin nyo rin po sa ating full color TFT panel yung kanyang black colored na kanyang background, Yan po ay MotoGP inspired din. Ngayon nga, pagdating sa kanyang pinaka-electronics, super ganda rin po ng mga nakalagay dito na features. Again, isa-isahin po nating lahat yan at bibigay sa inyo mga idols. Siyempre pa, meron tayong 3 colors option para dito sa model na to. So, meron tayong metallic Triton blue, plus gray color at yung black color. So, wala po tayong white color dito sa Pilipinas. So, tatlo lang po yan, blue, gray, at black color. Yan po yung tatlo nating kulay na pwede nating pagpilian dito.
Syempre, pagdating naman po sa ating engine specs, aba, napaka-solid nito mga idols. Yan po ay merong total displacement 999.8cc. Inline 4 po ito, 16 valves with Suzuki Racing BBT system at naka-liquid cooling 6-speed transmission plus equipped din po ito ng bidirectional quick shift ng Suzuki. Up and down yan mga idols, kaya talagang solid to. No? Ang ating electronics, meron tong IMU or MotoGP inspired. Meron tong Suzuki Riding Mode. Tatlo po yan ang ating modes na yan. Meron din tayong traction control. 10 modes naman po ito. Meron din tong launch control. At meron din tayong motion track ABS. Plus yung suspension na ito, naka-Showa brand BFF or Balance Free Fork na gold anodized yung kanyang color. Siyempre yung ating rear suspension, Showa brand din po yan. Balance free rear cushion. Racetrack ready na po yan. At siyempre fully adjustable itong mga suspension na yan. Meron din tayong stabilizer damper. Nandiyan po sa may bandang ilalim ng kanyang TFT panel. At meron itong race-ready upper triple clamp. Kaya talagang super solid tong ating bike na to mga idols. At plus yung ating stopping power, napakatindi. Dual 320mm disc po yung ating harapan. Brembo radial disc ang nakalagay dyan with 4 piston. At meron tong motion track ABS. Yan po yung kanilang MotoGP inspired ABS system. May IMU assistant at talagang pagdating naman sa likuran 240mm disc naman with Nissan caliper single piston. Plus yung ating 6-spoke wheels, napaka lightweight niyan, aluminum. Meron tayong Bridgestone tires na ginamit. Yan po yung racetrack ready na rin. At may sukat tong harapan 120/70/17. Sa likod naman 190/55 by 17 inch. Pareho pong tubeless yan. At napaka-solid Yung ating upuan mga idols, yan din po. Napakaganda ng kanyang seat cover. Talagang kapit na kapit yung natin dyan pag upo natin. Ang sukat naman ng seat height ito ay 825mm. At siyempre sa height ko ng 5'6", medyo tingkayad tayo. Pero si Idol, yung owner nito, talagang subak na subak po sa kanya tong napakagwapong super sports bike na to. GSXR 1000R. Kaya shoutout po sa kanya mga idols. Siyempre ang ating fuel tank capacity, yan po ay may total ng 16 liters. Ang dami rin natin may kakargang gas. Plus yung ating fuel consumption or mileage, may average po ito na 15 to 17 km per liter. Siyempre asahan na natin yan, inline 4 1000cc po ito. 16 valves, talagang malakas yan. At siyempre yung ating full color TFT meter panel natin. Kita nyo yung kanyang background, color black yan. MotoGP inspired yan mga idol. At syempre, lahat po ng mga information ay talagang kitang-kita natin dyan. Meron siyang gear indicator, yung ating mga riding modes, kung anong level na tayo ng traction control, at yung ating speedometer. Kaya mga idols, talagang sulit na sulit din ang ibabayad mo rito. Syempre yung kanyang dual SRAD intake ducts natin, yung dalawang nasa gilid na yan, bumagay din para dito sa ating compact na LED headlight natin. Plus yung ating mga signal indicators at ang ating taillight LED rin. Sports talaga ang datingan nito. Ang ganda at ang gwapo ng kanyang pinaka-taillight. So mga idols, ito po, fully loaded at kumpleto ng ating bagong super sports bike na to. 1000cc Kaya ito po ang ating na-feature today at talagang happy tayo na makita to personally. And pakinggan po natin yung kanyang actual exhaust sound. So yan po yung actual exhaust sound ng ating Suzuki GSXR 1000R. Grabe ang ganda ng kanyang exhaust sound. Bumbo. Woo! Solid. Solid idol. Shoutout po kay Charlie, the best from Wiltec, Suzuki Big Bikes Pangasinan. Ito po sa ating manager. Shoutout po sa kanya, salamat. At ito, na-vlog natin yung kanilang first release ng GSXR 1000R. Hanep. 1,189,000. Basic lang yan. Sa mga maluwag ang bulsa. Sa mga pet malu. Ayan, yan po mga idol. So napakaganda Siguradong mag-enjoy ka rito sa racetrack. Sir, sila at invite sa ating Ayun, ngayon pala po, maraming salamat sa lahat ng mga client ng Wiltec at lahat ng subscriber ni Sir Boyen. Yes, thank you. Ngayon po, ini-invite na po namin kayo sa Wiltec Track Day na gaganapin sa December 9
CIS, Clark International Speedway. Yun mga idol. Kita-kita po tayo doon. Kita-kita mga tayo sir. doon. Clark International Speedway, December 9. So, ini-invite po kayo. Yung mga iba dyan na gusto pa pong makasali at wala pang big bike, so wag na po kayong mag-atubili. Punta po kayo dito sa Wiltec Big Bikes Pangasinan. Meron po tayong Kawasaki, Suzuki at iba pang big bikes na pwede nyo pong makita dito sa aming showroom. Yun! Maraming salamat Lahat po. ng brand. Let's ride na! Yes! Thank you Sir Joel. Yan po yung ating manager dito sa Suzuki Big Bikes or Wiltec Big Bikes Pangasinan, ano. Ayan po, napaka-solid, ano. Ang ganda. Sulit po yung ating 1 million dito. Unang takbo po natin dito sa GSX-R 1000R. So, titest po nila yung kanilang brake, yung kanyang gulong, lahat. Para matest ride po ni Idol Charlie. Yan. Ganun po ang bus. Woo! Guwapo. And yun mga idols, yung ating feature para sa inyo, ang ating Suzuki GSX-R 1000R, 1,189,000 pesos. Again, huwag niyong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. At of course, pakihit po ang notification bell para lagi kayong updated. Like and follow nyo rin po ang ating FB page, Boat Salabaria. Follow nyo po yan at supportahan nyo po ako. Ride safe po sa inyong lahat. Ciao mga idols!